Hebrews chapter 11, verse 17, verse 18, and verse 19. Ito ay pagpapatuloy ng ating mga pag-aaral tungkol sa pananampalataya. Verse 17. By faith Abraham, when he was tried, offered up Isaac, and he that had received the promises offered up his only begotten son, of whom it was said that in Isaac shall thy seed be called, accounting that God was able to raise him up even from the dead, from whence also he received him in a figure. Manalangin tayo. Panginoon, may umaga sa liksikin mo ang may mga puso. Patawarin mo kami sa aming mga pagkakasala sa isip, salita at sa gawa. Hindi ka namin nabigyan ng kalwalatian sa lahat ng mga bagay nito. Kami po, Panginoon, ibigyan mo ng malakas na pananampalataya upang kami po sa pangalan ng Panginoong Jesucristo ay managumpay sa lahat ng tentasyon sa aming buhay at sa bawat pagsubok ng aming pananampalataya sa iyo. Ito po ang aming siyang magdalangin sa pangalan ng Panginoong Jesus, ang Diyos at tagapagligtas. Amen. Tayo makaupo. Last Sunday, pinag-usapan natin kung paano ang pananampalataya. Ang nagpakilos kay Abraham para maging masunurin sa Diyos. Pinag-usapan din natin mga kapatid kung paano sa pamamagitan ng pananampalataya si Sarah ay nagkaroon ng malakas na pangangatawan. Ngayon ang pag-uusapan natin ang pananampalataya sa panahon ng pagsubok. By faith, Abraham, when he was tried, offered up Isaac. Faith in times of trials. Kung babalikan natin itong Hebrews chapter 11 verse 17, may ugat yan doon sa Genesis chapter 22. Bawat mga nag-awal sa Sunday school, alam yan. Ang kwento tungkol sa kung paano sinubok ng Diyos si Abraham. And it came to pass after these things that God did tempt Abraham, and said unto him, Abraham, and he said, Behold, here I am. God did tempt. Kung tatagalogin mo ay tinukso ng Diyos si Abraham. No, may Kristiyano na magtatanong, akala ko ba ang Diyos hindi nanunukso? Buksan mo yan sa James chapter 1. Basahin mo yan sa James chapter 1 verse 13. Let no man say when he is tempted, I am tempted of God. For God cannot be tempted with evil, neither tempted he any man. So paano mo i-reconcile? Na ang Diyos ay hindi niya tinukso si Abraham. Pero sinabi ng Genesis chapter 22 verse 1, the word is tempt. Let us define terms. Paliwanag natin ang mga salita. Pag sinabing temptation, ito ay ang pagbubuyo para gumawa ka ng masama. Halimbawa, matino yung ginagawa mo, may dumating na influensya sa'yo, tinatawag nila bad influence. Niyaya ka na gumawa ng kasamaan. That is temptation. Napakasimpleng intindihin. Sabi ng Diyos, huwag kang magnanakaw. Pero sabi ng barkada mo, magnakaw tayo. Temptation. Sabi ng Diyos, huwag kang papatay. Pero napanood mo sa palabas, yung
mga bida at mga kontrabida, nagpapatayan sila, naisip mo tuloy, patayin ko na lang kaya yung may kaaway ko. That is temptation. Kaya ang Diyos, hindi kanya itutulak na gumawa ng masama. Because neither tempted he any man. Kung sabihin na ang Diyos nagturo sa'yo na gumawa ka ng kasamaan, hindi gagawa ang Diyos ng mga bagay na mawawala ka sa basic Christian living. Hindi ka tuturuan ng Diyos na huwag ka magbasa ng Bible. Samantalang sinasabi niya sa'yo, search the Scriptures. Hindi ang Diyos ang magtutulak sa'yo na huwag kang manalangin, bagamat may mga influensya sa buhay mo para huwag manalangin. Hindi ang Diyos ang magpapatulog sa'yo during service. Samantalang sinasabi na sa Ecclesiastes chapter 5 verse 1, na kapag pupunta ka sa bahay, sambahan, be ready to hear. Hindi ang Diyos ang magtuturo sa iyo na huwag kang pagbigay sa gawain ng Diyos. Samantalang siyang nagturo sa atin, give and ye shall receive. Samantalang siyang nagturo sa atin that it is more blessed to give than to receive. How you ought to support the weak. Samantalang siyang nagbibigay ng biyaya upang tayo maging daanan ng biyaya para sa gawain ng Diyos. Hindi ang Diyos na magtuturo sa iyo na maging kubitus, maging mapag-import. Ang tawag niya nga dyan sa mga hindi nagbibigay ng ikapu ay magnanakaw. Malakay chapter 3 verse 10. Hindi ang Diyos na magtuturo sa inyo. Hindi rin ang Diyos magtuturo sa iyo na huwag kang dumalo sa bahay-sambahan. Samantalang sinabi niya, huwag niyo kaligtaan ng mga pagtitipon. Hebrews chapter 10 verse 25. Hindi ang Diyos ang influensya niyan. Hindi gagawa ang Diyos ng hadlang sa buhay mo para hindi ka makatalo sa bahay-sambahan, sa mga pagtitipon. Sapagkat siya nag-utos sa iyo niya na gawin mo. At hindi rin ang Diyos ang magtuturo sa iyo na huwag kang humayo, huwag kang maghanap ng tao sa labas. Na maghintay ka na may lumapit sa iyo tapos witnessan mo. Hindi ang Diyos ang nagturo nun. Sapagkat ang Diyos mismo nagturo sa atin, go! Pag sinabing go, iwan mo yung lugar mo, lumabas ka. Yan ang ibig sabihin ng go. Go ye therefore. Humayo kayo into all the world. Hindi ang Diyos ang magtuturo sa inyo. Para hindi mo halongkatin ang mga singit-singit na mga sityo. Hindi mo ipangaral ang salita ng Diyos sa labas. Hanapin natin yung mas madadaling paraan. Hindi ang Diyos ang magsasabi sa atin yan. Because ang Diyos, hindi Kanya papagawain ng mga bagay na hindi ayon sa Kanyang kalooban, ayon sa Kanyang salita. Tandaan natin, anumang mga bagay na hindi ayon sa kalooban ng Diyos, kasalanan. Ganun lang kasimple yun. For sin is the transgression of the law. Ang salita ng Diyos ay ang kalooban ng Diyos. The law of God is perfect. Anumang labas sa salita ng Diyos ay pagkakasala. At hindi natin po mga kapatid pwedeng ituwid yan sa harapan ng tao. Maaaring maging matuwid ka sa harapan ng tao pero hindi ka matuwid sa harapan ng Diyos. And I am going to preach that without apology. Because mangangaral tayo ng katotohanan at pananampalataya. Kung mag-preach ako ng Bible at sasabihin ko may ibang standard maliban sa Bible, dapat hindi ako preacher na salita ng Diyos. So I'm going to stand and going to state na ang salita ng Diyos is perfect. At ito ang pamantayan sa buhay. Huwag mo tong isabuhay na humuhay ka sa kasalanan. As simple as that. Huwag kang makinig sa salita ng Diyos, hindi ka sa Diyos. Nakasulat sa Bible, he that heareth God's word is of God.
Huwag kang mamuhay ayon sa katwiran na ipinangangaral ng salita ng Diyos, hindi ka rin sa Diyos, because he that doeth unrighteousness is of the devil. Ano pang kailangan natin ito? At sa lahat ng ito, hindi ka ituturo ng Diyos na gumawa ng kasamaan. That is temptation. But when we say trials, ang trials ay pagsubok. Kagaya na ang teacher nagbibigay ng activity sa kanyang estudyante upang malaman niya kung ang kanyang estudyante ay natututo. Pangalawang bagay, para malaman ng estudyante kung natuto ba talaga siya. Alam ng Diyos ang lahat ng bagay. Alam ng Diyos ang puso ng tao. Hindi niya tayo kailangang subukin para malaman niya yung laman ng puso natin. Hindi niya tayo kailangan bigyan ng test paper para malaman niya kung natuto ka. Because alam ng Diyos kung natututo ka. But, para ang Diyos ma-justify sa iyo, para ang Diyos, hindi mo siya pangatwiranan, pinapadaan na niya tayo sa mga trials, sa mga testing, upang ikaw mismo masukat mo sarili mo. Upang malaman mo kung ikaw ba talaga ay sa Diyos. Upang malaman mo mismo na kung ikaw ba talaga ay may pananampalataya. Pangalawa ay para ang buhay mo maging lesson sa iba. And that is the reason for testing. May nagtatanong, bakit hindi ba alam ng Diyos na may pananampalataya si Abraham? Bakit kailangan pang subukin ng Diyos si Abraham? Nung sinabi nung papatayin na ni Abraham ang kanyang anak, sabi ng anghel, Abraham, tigil mo yan. Ngayon, alam ko na ikaw ay may pananalig talaga. Hindi dahil sa hindi alam ng Diyos. Tandaan natin, whatsoever things were written aforetime were written for our learning. Ginawa ng Diyos yun kay Abraham upang tayo ay matuto. At pag-aralan natin ngayong umaga, na sa panahon ng pagsubok, ang sinusukat diyan pananampalataya. Now, ang Diyos hindi siya nanunukso, sapagkat ang manunukso si Satanas. Matthew chapter 4, verse 1 and 3. Pero tandaan natin, God is in control. Pwede niyang payagan si Satanas sa buhay ng mga Kristiyano para tuksuhin tayo. And in that way, that is trials. Ang pagsubok ay hindi tukso. Pero lahat ng tukso ay pagsubok. Isipin mo, dapat sana pagkatapos mo tumanggap sa Panginoon, umakyat ka na sa langit. Pero bakit hinahayaan ng Panginoon na araw-araw makipaglaban ka? Bakit araw-araw tinutokso tayo ng sanlibutan at pinapayagan ng Diyos? Bakit? Bakit kung ano yung gusto natin gawin, hindi natin nagagawa because nandyan ang laman, nandyan ang sanlibutan, nandyan si Satanas. Ang temptation at ang trials, pag binasa mo sa Bible, laging magkasama yan. I have two instances this morning sa Bible, makikita mo magkasama yung temptation at trials. Let's say James chapter 1, verse 2 and 3. My brethren, count it all joy when ye fall unto diverse temptations. May iba't ibang klaseng temptation. Tinukso ka na kaysa magpunta sa simbahan, mag-mall ka. That is temptation. Tinukso ka na kaysa magbasa ka ng Bible, nag-Facebook ka. That is temptation. At marami pang iba. Verse 3, knowing this, that the trying of your faith working patience. Anong tawag ni James sa temptation? Ito ay pagsubok sa pananampalataya. Sapagkat kung nananampalataya ka sa Diyos, mas pipiliin mong magpunta sa simbahan kaysa sa mall. Mas pipiliin mong magbasa ng Biblia kaysa mag-Facebook kung oras na ng pagbabasa ng Biblia. Every temptation is a trial of faith. Hinahayaan niya minsan si Satanas na kumilos sa buhay mo
Ikaw ay impluwensyahan niyang gumawa ng masama upang makita mo sa sarili mo kung may pananampalataya ka sa Diyos. And the problem with Christians, pag dumating si Satanas, sinasabi nilang, hayaan natin kalooban ng Diyos sa atin. Another verse is nasa 1 Peter chapter 1. Verse 6 and verse 7. Wherein ye greatly rejoice, though now for a season, if need be, ye are in heaviness through manifold temptation. Verse 7, that the trial of your faith. Nakakita niyo ba yung verse na yan? That the trial of your faith, being much more precious than of gold, that perisheth, though it be tried with fire, might be found unto praise and honor and glory at the appearing of Jesus Christ. Ang bawat pagtukso na dumarating sa buhay natin, pinahihintulutan niya ng Diyos para subukin ka. Do you remember the story of Job? Dumating si Satanas, pinahirapan si Job, inalisan siya ng mga material na bagay, pinagpapatay ang kanyang mga anak. Anong purpose ni Job? Anong purpose ni Satan sa buhay ni Job? Tinutokso niya si Job na sumpain ng Diyos. Ano sabi ni Satan? Kaya lang naman matapat niyang Kristiyanong yan sapagkat pinagpapala mo siya. Subukan natin tanggalin lahat ng pagpapala. Ano sabi ng Diyos? Sige, hayaan. Sige. Gawin mo yan. Huwag mo lang sasaktan ng kanyang buhay. But at the end, si Job, kahit siya ay nawalan, he praised the Lord. And he passed the test. Now, sinabi ni Satan, hindi pa siya nakumbinse, oh. Subukan nating galawin ang buhay niya. Subukan nating saktan ang pisikal niyang katawan pag hindi kanya sinumpa. That is temptation. Temptation, bawat isa na dinadanas natin na para tayo, lapastanganin natin ang Diyos. Temptation sa buhay natin na para tayo umangal. Para tayo questionin natin ang kalooban ng Diyos. At hanggang sa huli, sinabi ng asawa ni Job, ano ba yung ginagawa mo, Job? Kawawa ka naman. Sumpahin mo na yung Diyos mo, tapos mamatay ka na. Si Satanas na ganyong babae. Anong sabi niyo? Tumigil ka dyan. Foolish. Tatanggap lang ba tayo ng mabuti sa Diyos? And so you see, how that temptation is a trial of faith. Throughout the New Testament, lagi sinasabi, remember the patience of Job. Knowing this, that the trial of your faith worketh patience. At ganyan ang pinagdaanan ni Abraham. Kung titignan mo, parang inatusan ng Diyos si Abraham na gumawa ng masama. In what way? Kita mo, sarili mong anak papatayin mo. Anong tawag na kaso sa atin ngayon? Parricide? Infanticide. Samantalang, yung mga totoong Kristiyano nang gagalaiti sa abortion. Yeah. Mali ang abortion. Kasi nasa tiyan ka pa lang ng nanay mo, kilala ka na ng Diyos. Kaya mali yun. Yung mga kabataan, magpapabuntis, tapos magpapa-abort. Mamatay tao kayo yan. Oo. Huwag yung gagawin yan. Sinabi ni Jeremiah, nasa tiyan pa lang ako ng nanay ko. The Lord has appointed me as a prophet unto nations. Sinabi ni David, alam ng Diyos yung mga bahagi ko, nasa aklat na ng buhay ng Diyos. Samantalang ako nandun pa sa tiyan ng nanay. So you see. Pero isang araw, inutusan ng Diyos si Abraham. Abraham, yung anak mo, dali mo sa bundok, ialay mo sa akin. Hindi ba mukhang kasamaan? But that is the trying of faith. Hanggang saan ang kaya mong ibigay sa Diyos? Hanggang saan ka maninindigan? Hanggang saan panghahawakan ni Job yung integridad niya sa Diyos? Hanggang saan ang mga Kristiyano magpapatuloy
sa kanilang pagsunod sa Panginoon. Alam mo, pag sumunod ka sa Panginoon, parang ang dali sa simula. But, isang araw, hahayaan ng Diyos dumating ang temptation sa buhay mo. Darating yung mga dati mong kaibigan, tutuksuhin ka, friend, hindi ka na sumasama sa amin. Magpapasokan na naman, lahat ng mga estudyante has a fresh start. Bagong notebook, bagong bag, bagong uniform, bago lahat. At kagaya ng lahat ng estudyante, naranasan ko din. Sa tuwing pasukan, laging positibo ang aking pananaw. Parang gusto kong mag-top 1 every June. But the thing is, pag upo mo sa klase, darating yung mga masamang influensya. Kaya ang ending, ilang beses na patawag ang magulang mo sa guidance. So bakit pinahihintulutan yun ng Diyos? Upang malaman natin, may pananampalataya ka ba? Ang hirap sa atin, alam natin ang kalooban ng Diyos eh. Konting alok lang sa atin, bumibigay na tayo. At dahil ang Diyos mapagpatawad, masyado naman yata natin sinasagad ang biyaya ng Diyos. You see? Napunta kayo sa church kung saan ang pangangaral ay naniniwala tayo na ang kasalanan ay kasalanan at ang matuwid ay matuwid. Noong unang panahon, yung mga pare sa Old Testament, sa aklat ni Malakias, tinawag nila na yung mabuti masama at tinawag nila yung masama na mabuti. At sabi ng Diyos, ako ay nayayamot sa inyo. Ang tawag nyo sa mga masama niyong gawa ay mabuti. At ayokong mangyari yan dito sa church namin. Dahil pinanggagalingan niya ng panlalamig. Ayokong sabihin na ang kawordlihan tama. Galit ang Diyos sa kawordlihan. Galit ang Diyos sa mapagmahal sa sanlibutan at sa sistema ng sanlibutan. Hindi natutuwa ang Diyos na mas pinipili mo yung makamundong bagay kaysa dapat linggo, alam mo na sa simbahan ka, hindi natutuwa ang Diyos niya. Alam mo dapat na hindi natutuwa ang Diyos na yung mga kaibigan mo, hindi mo tinuturuan ang tungkol sa kaligtasan. Samantalang sama-sama kayo nagiinuman. Hindi natutuwa ang Diyos yan. Sapagkat ikaw ay anak ng Diyos, sapagkat ikaw ay pinili ng dugo ni Jesucristo, anong gusto mo sabihin ko yan? Kaya ang mga salitang ito ay sinasabi ng Panginoon sa atin. Niloloob ng Diyos sa mga bagay na parang hinihila ka gumawa ng masama upang patunayan mo sa Diyos ang pananampalataya mo sa Diyos. Hanggang saan ka magiging matapat. Hanggang kailan mo iaangat yung tarpaulin na nakalagay, sino mang sasampalataya sa Panginoon maliligtas. Hanggang kailan? Hanggang kailan ka kasama sa mga gawain na may kinalaman sa pag-aakit ng kaluluwa. So sa Abraham, napakaganda ng kanyang buhay. Wala siyang anak, nangako ang Diyos. Magkakaroon ka ng anak. Tumawa si Sarah. Isang araw, nagkaroon ng lakas si Sarah, ng anak si Sarah. Pero nung dumating yung panahon, masayang-masaya na si Abraham sa bago niyang anak. Meron na siyang anak. Dumating ang Diyos, sabi niya, yung anak mo, ibigay mo sa akin. Kung ikaw ang magulang, anong mararamdaman mo? Let's say, meron kang bagong cellphone, tapos yung cellphone mo, sinabi ng Diyos, ibigay mo sa akin. Let's say, meron kang bagay na mahal mo, gustong-gusto mo, at sabi ng Diyos, bitawan mo yan. Dalhin mo yan sa altar, ialay mo yan. Anong mararamdaman mo kung 4 na taon kang nag-aral sa kolehiyo, pagkatapos graduate ka, tapos nag-apply ka ng trabaho,
meron kang unang sweldo at sinabi ng Diyos, okay, may pera ka na. May pangangailangan sa gawain, tulungan mo. Anong mararamdaman mo? Anong mararamdaman mo? Halimbawa, ang tagal-tagal mong walang pera, pagkatapos binigyan ka ng Diyos ng break, binigyan ka niya ng malaking pagkakataon na magkaroon ka ng maraming pera. Ano sinabi ng Diyos? Sige, magbigay ka sa gawain ng Diyos. Isipin mo, anong naramdaman ni Abraham? And that is a testing. Meron akong mga napanood na adaptation ng kwento na yan. Umiyak pa nga si Abraham. Nag-emote pa siya kay Isaac. Pwede ko naman nabasa sa Bible. Pero bilang tao, anong mararamdaman? Kayo nga na may mga girlfriend, may mga boyfriend na unsaved eh. Alang-alang sa Panginoon, hindi niyo mabitawan. Hindi niyo na makasawa yan. Ano pa kung hingin sa inyo ng Diyos, anak niyo? Katugo mo, laman mo. Sige nga. Alam mo nang ang layo ng ginagawa mo sa kalooban ng Diyos, pinatitigil sa iyo ng Diyos yung masama mong gawain, ayaw mong tigil eh. Ano pa kaya kung hingin sa iyo ng Diyos yung bagay ng it was very dear unto you. Yun nga lang, magbigay ka ng oras para sa Panginoon eh. You have 6 weeks. You have 6 days. Kanya, hinihingi ng Diyos isa. Kung titignan mo, parang kapiraso na nga lang yun. Hindi pa maghapon yun. Minsan half day ka pa. And yet, gusto natin sabihin na magkaroon tayo ng pananampalataya na kagaya ng pananampalataya ni Abraham. What if, kung ibinigay ni Abraham ng Panginoon, binigay ng Panginoon kay Abraham isang anak, kung kukunin ng Diyos yun, wala nang matitira kay Abraham. That is the faith that God is looking to every one of us. So, kagat ng ang Diyos nagbigay, walang natira sa Kanya. Ibinigay ng Diyos ang pinakamasakit para sa Kanyang damdamin nang ibinigay niya ang Kanyang bugtong na anak para sa amin. Parang merong isang mayaman, nagtayo ng mayaman ng magandang mansyon. Nagtayo siyang napakagandang bahay. Merong magandang garden, may magandang fountain, may mataas na gate. At sinabi niya sa kanyang, nangako siya sa kanyang sarili, na kahit kailan hindi ako magpapapasok ng mga hampas lupa sa loteng ito. Hindi ako papayag na walang papasok ditong madudungis. Yun ang sabi ng mayaman. Nung may isang batang nagtangka na sumilip doon sa kanyang garden, binaril ng mga gwardiya. Kapag siya ay nangako, ayoko makakita ng tao. So isang araw, yung bata, may anak na mayaman, yung mayaman may anak na lalaki. Lumabas. Naglaro. Lumabas sa gate. Paglabas ng bata sa gate, nakakita siya ng maraming ang ginawa. Niyaya niya papasok dun sa garden ng tatay niya, nasabi ng tatay niya, ayoko makakita ng malutunis. Ayoko makakita ng mababa. Ano sa tingin niya? Babawilin niyo ng mga garden ng tatay niya. Tignan niyo kung paano tayo itinaas ng Panginoon Jesucristo. Tignan niyo kung paano nilimot ng Diyos ang ating mga pagkakasala dahil sa Panginoon. Hindi pa karapat dapat ang Panginoon ng pananampalatayang lalaban sa tukso. Hindi pa karapat dapat ang Panginoon na pumasa tayo sa lahat ng mga testing para sa pagmamahal natin sa Panginoon. Pero sa Abraham, ang ginawa niya, sinabi niya doon sa anak niya, tara, punta tayo doon.
Alam niyo ang ending, pinigilan niyo ng Diyos at nag-provide ng Diyos ng kapalit. So there are two things na dapat nating maintindihan in times of temptations, in times of trials. Paano mo ipapakita ang pananampalataya mo sa panahon ng magtukso sa'yo? Sa panahon na hinihikayat kang lumayo sa Panginoon. Paano mo ipapakita ang pananampalataya? Una, ibigay mo sa Diyos ang para sa Diyos. Number one. Kung gusto mong managumpay sa panahon na tinutukso ka ng sanlibutan, sa panahon na tinutukso ka ng sarili mo, hindi no, tinutukso ka ng sarili mo. Sa panahon na hinahadlangan ka ni Satanas, anong una mong gagawin? Ibigay mo yung kaluwalhatian na para sa Diyos. Maaring mahirap para kay Abraham na ibigay yung anak niya, pero wala siyang magagawa, hinihingi ng Diyos. At kung hinihingi ng Diyos, huwag kang pumalag, hinihingi ng Diyos. Kung pinapagawa sa'yo ng Diyos, gawin mo. Kahit paano sinasabi mo na mahirap po, ang dami pong hadlang. Gumawa ka ng paraan at yan ang magsasalba sa'yo in times of temptation. Give unto the Lord the glory due unto His name. Balik tayo sa kwento nito. Hindi ba yan ang ginawa niya? Sa kabila ng kaniyang mga nangyari sa buhay niya, hindi siya nagreklamo, kundi dumapa siya sa lupa, niluwalhati niya ang Diyos. Eh sa panahon na hinahadlangan ka para gawin ang kalooban ng Diyos, paano mo ipapakita ang pananampalataya mo? Ibigay mo sa Diyos ang para sa Diyos. Ang Panginoong Jesucristo, sa panahon na dapat siya ay mamatay, nag-pray siya, Lord. Huwag yung kalooban. Kung hindi yung kalooban. You know that the flesh is weak, but the spirit is willing. Pero anong ginawa ng Panginoon? Alam niya na kung siya ay mamamatay, hindi siya basta namatay para sa kasalanan natin. Ang kamatayan ng Panginoong Jesucristo ay isang pagpapakita sa atin ng isang paghahandog sa Diyos. Hebrews chapter 9 verse 14, mabasa mo dyan. How much more shall the blood of Christ, who through eternal Spirit offered Himself without spot to God. O maaaring dumating, Panginoon, kung maaari sana, itong sawang ito ay huwag kong tikman. Pwede sana, huwag ko na itong gawin. Pero alam ng Panginoong Jesucristo na sa kanyang kamatayan, mag-o-offering siya sa Diyos. Ibibigay niya ang bagay na para sa Diyos. Ang kaluwalhatian na para sa Diyos. Who through the eternal Spirit offered Himself to God without spot. Ginawa niya rin yan sa temptation. Sinabi sa kanya ni Satanas, ibibigay ko sa iyo ang lahat ng yan kung luluhod ka sa akin. Anong sinabi ng Panginoon? Wala kang ibang luluhuran kundi ang Diyos lang. Kaya sa panahon na ikaw ay sinusubok, sa panahon na ikaw ay tinutuksong gumawa ng labag sa kalooban ng Diyos, sa panahon na ikaw napapagod na, sa panahon na ikaw ay discouraged, at gusto mo na umatras, huwag lagi mong tatandaan, ibigay mo sa Diyos ang para sa Diyos. Wala kang ibang luluhuran kundi ang Diyos. Sabihin mo yung sinabi ni Diyos, kahit patayin niya ako, though He slay me, luluwalhatiin ko pa rin ng Diyos. At yan ang kailangan ng mga anak ng Diyos sa panahon na ito. Minsan parang kinukunan ka. Minsan parang pinapagod ka. Pero minsan akala mo parang sunod-sunod ang trabaho. Kung kakalimutan, ibigay mo sa Diyos ang para sa Diyos.
Yan ang magdadala sa iyo sa dulo. Nga rin naisip ni Abraham. Eh, Diyos naman nagbigay nito eh. Ibigay natin sa Diyos. Problema sa mga Christians, hindi na ganun ang kanilang pagkilala sa Diyos sa panahon nito. Nagkakaroon na sila ng reservation sa buhay nila. Pag binigyan sila ng instruction ng Panginoon, nagbubuo sila sa isip nila, bakit? Sino ba ang Diyos? Kung makautos ka sa amin, bakit? Sino ka ba? Kung makasaway ka sa amin, bakit? Sino ka ba? Parang alam na alam mong buhay namin ah. Yan ang buhay nila, yan ang mga iniisip ng mga Kristiyano. Kaya dumating ang temptation sa buhay nila, lagpak sila. Bakit hindi nila kinalala kung sinong Diyos sa buhay nila? Dumating yung pagkakataon na sana ipinakita mo sa Diyos na ikaw ay may pananampalataya sa Kanya. Sana ipinakita mo sa mga kapatiran na nakatingin sa iyo na sana may pananampalataya ka sa Diyos pero hindi mo ginawa. Pagkat hindi mo na kinilala ang Diyos sa buhay mo. Minsan kung kailan nga para tayo nagsasakripisyo, dumarating ang temptation eh. Kaya na pagpagod na pagod ka, tapos ang init-init, pawis na pawis ka. Yan ang mga paborito ni Satanas. Pag sa simbahan, ang daming mga project, sunod na trabaho. Yan ang paborito ni Satanas. Bumubulok siya sa mga tenga ng mga Kristiyano. Alam mo na, pagod ka na, di ba? Kawawa ka naman, wala ka napapala dyan. Sinasakyan ni Satanas yung mga paggawain sa simbahan. Kita mo na. Meron namang ibang paraan para mag-uwi ng tao na hindi ka mapapagod. Kalokohan niya ginagawa niyo, pipitch kayo sa kalye. Paborito ni Satanas yan. Para ano? Para magkaroon ka ng katamaran sa puso. Kaya pinaisip ng Diyos kagabi, mag-train ng mga soul winner na tao. Train soul winning people. Mas mahalaga yun kaysa gumawa ng mga programa na nauukol sa soul winning. Kasi kahit anong gawin natin ditong programa na nauukol sa soul winning, kahit gaano yan kaganda, kahit gaano yan kahusay ko ang mga tao, hindi soul winner, walang mangyayari yan. Walang mangyayari. Mauubos ang lakas natin. At kapag nakasanayan natin yan, pag tumigas ang puso natin dyan, hindi na tayo makakaalis dyan. Akala natin naglilingkod pa tayo ng masipag sa harapan ng Diyos, pero totoo, wala na tayong inaani sa Diyos. And that is the danger yan. Samantalang kung lahat ng mga membro magiging matapat na pag may nakatabi ka sa upuan, witnessan mo, bigyan mo ng tracts. Kung bawat isang mga young people nag-aapoy, hindi kayo gagawa ng kalokohan sa kalsada. Bakit? Iniisip niyo ang kaluluwa ng mga tao. Bakit iniisip mo? Ibigay ang sa Diyos ang para sa Diyos. Dapat ang Diyos na kilalanin mo sa buhay mo sapagkat una, ang buhay mo galing sa Diyos. Pangalawa, yung kaluluwa mo niligtas ng Panginoong Hesus yan. Tapos magpapatalo ka lang sa temptation. Yung oras mo kung sino-sinong gumagamit. Yung katawan mo kung kani-kanina mo pinapagamit. Ano bang nakasulat dun sa Corinthians chapter 6? For ye are bought with a price, therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God's. Sige nga, dumating ang temptation sa buhay mo. Inalukan ka ng alak, iinom ka, nalaman mo yung katawan mo sa Panginoon, sisirain mo yan. Kilalanin mo, sino ba ang Panginoon ng buhay mo? Give unto the Lord what is for the Lord's. Kasi Abraham, kahit masakit sa kanya yung pinagagawa sa kanya, umakyat sa mundo. Dinala niya yung kahoy, sabi ng anak niya, tay,
Meron na tayong kahoy ah. Meron din tayong apoy. Eh, nasan yung tupa? Anong sinabi ni Abraham? The Lord will provide. Ang Diyos magbibigay nito. Bakit? Sa panahon ng temptation, itong pangalawa mong isipin. Una, ibigay mo sa Diyos para sa Diyos. Pangalawa, isipin mo kung ano ang magagawa ng Diyos. Oo, may pinapagawa nga sa iyo ang Diyos. Maaaring mahirap yan, maaaring hindi mo kaya yan, pero sa huli, siya pa rin na magpapakita kung paano niya gagawin yan. Oo. Ang hirap sa mga Kristiyano, hadlangan lang ng konti, nagpahadlang na. Hindi mo ba nakita na kayang ayusin ng Diyos yan? Ang hirap sa mga Kristiyano, pag nakakita ng mga problema sa buhay nila, mabilis silang magpanik. Hindi nila alam, estilo lang yun. Pinahintulutan niya ng Diyos para malaman kung talagang may pananalig ka. Mahilig ang Diyos na dalhin tayo sa panahon na parang wala tayong magagawa para makuha niya ang ating mga pagtitiwala. Kailangan pa ba yun na dalhin ng Diyos yung Israel para ilagay niya doon sa may tubig, sa Red Sea, tapos may kalaban sa likod? Pero ginawa ng Diyos yun. Una, para malaman natin na yung mga lumabas doon sa Egypt, hindi lahat may pananampalataya. Pangalawa, para ipakita niya ang kanyang provisyon. Para ipakita niya ang kanyang kakayanan. And every temptation, and every trials, ipinapakita ng Diyos kung paano siya magpo-provide. Ano sabi ng 1 Corinthians chapter 10 verse 7? Hindi ba sa panahon ng temptation, diyan din gumagawa ang Diyos na ikaw makatakas? Hindi ba sa mga problema mo sa buhay, sinasabi ng Biblia na diyan din gumagawa ang Diyos ng paraan para makaalis ka diyan? Maging matibay kang Kristiyano. Pero bakit ang mga Kristiyano habang tinutokso lalong bumabagal sa paglilingkod? Habang ang mga Kristiyano hinahadlangan ni Satanas, tuwan-tuwa naman sila. Hindi kami makarating sa simbahan, dami naming problema. Siguro, namumblema sila kung paano mag-aksaya ng oras. Siguro namumblema sila paano ubusin yung pera nila. And I have to tell this, because ang Diyos hindi nagbibiro. Pag sinabi mo may problema ka, siguraduhin mo may problema. Para ang Diyos kumilos sa buhay mo. Ganun ginagawa ng mga Kristiyano eh. Ilang taong may pananampalataya, iisipin niya paano ito susolusyonan ng Diyos. Hahanapin niya yun. Sa problema kung ito, ano ang solusyon ng Diyos, yun ang gagawin niya. Sa mga tuksong ito sa buhay ko, anong sinasabi ng Diyos? Paano ako makakaligtas dito? At yun ang naisip niya. Nakalagay doon sa Hebrews chapter 11. Verse 9. Accounting that God was able to raise him up even from the dead. Isipin mo kung ano ang kayang gawin ng Diyos. Even from the dead. Ang bihira, Diyos na nagbigay niya ito eh. Kung papatayin ko ito, hindi ba ito kayang buhay ng Diyos? Yan ang naisip ni Abraham. Dati wala akong anak eh. Pero ngayon, hinihingi ng Diyos yung anak ko. Pag ibinigay ko ba itong anak ko, hindi ba ito kayang buhay ng Diyos? Kaya nagkaroon siya ng determinasyon. Kung isipin mo, ang dami ng ginawa ng Diyos sa buhay natin para hindi pa tayo maging determinado sa Diyos. Eh, dati nga, ang pangit ang buhay natin eh. Ang pangit ng sitwasyon natin. Dumating pa sa punto ng buhay natin halos masira na talaga yung ating buhay.
Pero dumating ang Diyos, kumilos sa buhay natin. Tapos ngayon, bibigyan ka ng instruction ng Panginoon. Parang napaka-imposible mong gawin. Para bagang hindi ka tutulungan ng Diyos. Para bagang hindi ka bibiyayaan ng Diyos. Ang dami na nga niyang inayos sa buhay natin Ang dami na nga niyang ipinakita sa buhay natin. Pagkatapos ngayon, bibigyan na tayo ng Panginoon ng mga instruction para luwalhatiin siya, para paglingkuran siya, magdududa pa tayo. Yan ang naisip ni Abraham. Nagawa nga ng Diyos na magkaanak ako kahit nabaog ako. Maliit na bagay ba na ibigay ko tong anak ko na kahit ipapatay sa akin to ng Diyos, samantalang kaya naman niya tong buhayin? O kung hindi bubuhayin ng Diyos yun, hindi ba kaya ng Diyos magbigay ng kapalit? That is faith. That is faith. Iniligtas ka nga ng Diyos sa mga pangit na buhay, tapos magmamadali ka ngayon sa mga pangit na buhay. At magkakapakinig ka ng pangangaral na masakit sa loob. Magdadamdam ka ang mga Kristiyano. Sabihin ng mga Kristiyano, grabe naman si Pastor. Bakit wala bang ginawa ang Diyos para sa'yo? Hindi ka ba tinulungan ng Diyos? Gano'n na lang ba kapalit-palit ang Diyos? Kaya sa panahon na sinusubok tayo ng Panginoon, there are two ways na ipakita mo ang pananampalataya. Una, ibigay mo sa Diyos ang para sa Diyos. Pangalawa, magtiwala ka sa kung ano ang gagawin ng Diyos. Magtiwala ka sa kung ano ang gagawin. Kahit pangit, kahit kontra sa buhay mo, kahit naiiyak ka na, huwag kang maarte. Kasi ang Diyos pinoporma ka, ang Diyos hinuhulma ka. Kahit tayo, ng mga nagluluto, ayaw natin ng ingredients na hindi fresh. Kahit yung mga construction, nasa construction, hindi sila gumagamit ng mga materyales na alam nilang mahina. Anong ginagawa doon? Hindi ginagamit. Kumukuha ng bago na matibay. Matatag. Kasi alam nila na kapag yung mahinang materyales, kinabit nila sa bahay, pag lumindol, dumating yung big one, bagsak yun. Ganon din sa simbahan natin. Hinuhulma tayo ng Diyos. Binubuo tayo ng Diyos. Pinapamature tayo ng Panginoon. Kasi isang araw, pag nag-build siya ng ministry at kasama ka doon na hindi ka malakas sa pananampalataya, ikaw magiging kahinaan ng gawain ng Diyos. Kaya, napakahalaga na magpatuloy sa pananampalataya. Napakahalaga na maranasan ng lahat ng Christian anong ibig sabihin ng pananagumpay. Hindi pwede yung sinabing pananagumpay sa pananampalataya, naririnig mo lang na hindi mo naranasan. Hindi mo kailangan magbilag sa araw para managumpay. Alamin mo yung 5-star Christian. Pukusan mo lang na sa biyaya ng Diyos, tuparin mo yung 5 yan. Yung magbuklat nga lang ng Bible, consistent tuwing umaga, close na yun, ang bigat na nun So, gawin mo yun. Tuwing umaga, basa. Then pray. Before anything else, pray. Maintain mo lang yung devotion mo, maintain mo yung pagdalo mo. Mananagumpay ka na nun. Kikilos na ang Diyos sa buhay mo nun. There is no magic formula sa Christian living maliban na magtiwala ka sa Panginoon. Hayaan mo na gumawa ang Diyos sa buhay mo. Kasi hindi mo kayang labanan si Satanas kung hindi ka magsasubmit sa Panginoon. Lagi kong binabanggit ang talatang yan dito. Submit yourselves therefore to God. Resist the devil and he will flee from you.
Yung magiging matigas ang ulo, mga kapatiran, yan ang gustong-gusto ni Satanas. Yung lumalaban sa salita ng Diyos, yan ang gustong-gusto ni Satanas na tuksuin. Kasi alam niyang talo yan. Kasi hindi ka mananalo maliban na ikaw mag-submit sa Panginoon. Kaya nasa panahon tayo na ang mga membro dapat matuto sa pananampalataya. Kasi maliban na ikaw ay mamuhay bilang anak ng Diyos, wala tayong magagawa pa sa Panginoon. Sabi ng Panginoon, without me, ye can do nothing. Kung inapapakinggan natin dito, hindi naman natin nararanasan, sasabihin mo, napaka-boring sa church. Parang hindi naman totoo sinasabi ni Pastor, mukhang hindi naman masaya. Mukhang hindi naman talaga blessing. Paano hindi mo kasi nararanasan pa? Hayaan mo ng Panginoon, ang salita ng Panginoon kumilos sa buhay mo. Tanggapin mo yan bilang katotohanan. At huwag kang magtitiwala sa sarili mong kaisipan. Kasi marami nang gumawa niya na bigo. Kasi kung kaya pala natin ayusin ang buhay natin sa paraan ng sarili nating utak, hindi natin kailangan ng Bible. Hindi kailangan ng daigdig na itong relihiyon. Kung kaya ng tao na ayusin ang problema niya nang siya lang na hindi niya kailangan ng Diyos, walang na-inventong relihiyon kahit isa. Ngayon, sa dami-dami ng relihiyon dito sa Pilipinas, sa buong mundo, katunayan lang niya na hindi kayang ayusin ng tao ang problema niya. Ngayon, sa dinami-dami ng relihiyon, sa dami-dami ng sistema ng pananampalataya, iisa lang ang paraan ng Diyos. At yung paraan ng Diyos na yan ang pinangaral sa atin dito sa lugar na ito. The gospel which we preach. At si Satanas, gagawin niya lahat ng paraan para hindi mo matupad kung ano yung gusto ng Diyos para sa iyo. Kaya nga ang Bible, hindi lang yan para matuto ka. It is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Kasi maraming hadlang. At paulit-ulit tayo tetestingin ng Diyos, susubukin ng Diyos, ipapakita sa iyo ng Diyos kung may pananampalataya ka o wala. Ipapaalala sa iyo ng Panginoon yung mga panahon na dapat may ginawa ka pero wala kang ginawa. Na dapat sumunod ka pero hindi ka sumunod. At doon mo malalaman, Panginoon, kulang ako sa pananampalataya. Panginoon, palakasin mo ang pananampalataya. At doon ka luluhod sa Panginoon, sabihin mo, Panginoon, maawa ka sa akin. Kailangan ko ng lakas. Kinikilala ko simula ngayon na ikaw lang ang karapat-dapat sa buhay ko. Ikaw ang karapat-dapat sa lahat ng kapurihan. At yan ang panalangin ng mga anak ng Diyos. Ipanalangin mo sa Diyos, Panginoon, naniniwala ko na ikaw ay may kayang gawin sa buhay ko. At tignan mo, banal na Espiritu tutulong sa buhay niya. Una, magiging maayos ang buhay mo. Magiging maayos ang lakad mo. Pag naging maayos ang lakad mo, ang buhay mo magiging buhay na patotoo. Kagaya ng mga magtanda, sinabi sa Hebrews chapter 11, by faith the elders obtained good report. Bakit? Natutunan nilang makipaglaban. Natutunan nilang lagpasan yung kanilang mga hadlang sa buhay dahil sa kanilang pananampalataya sa Diyos. Natutunan ni Noah na tapusin yung arko sa loob ng 120 years na walang tumulong sa kanya maliban yung pamilya niya. Sa kabila ng mga tao hindi nakikinig, tumatawa lang. Ang laki ng trabaho, ang daming hayop na dapat ipasok sa arko pero nalagpasan niya ang lahat ng yun. Dahil sa pananampalataya, dahil sa takot sa Diyos. Si Abraham, natutunan niyang iwanan yung dati niyang lugar kahit na komportable na siya doon, dahil sa kahit na mayaman na siya doon,
Kahit iniwan pa siya ng pamangkin niya na si Lot. Kasi si Lot, mahilig sa kabaklaan. Kahit nagkalayo sila ng pamilya niya, tinupad niya na puntahan niya yung kalooban ng Diyos para sa kanya dahil may pananampalataya siya. Eh ngayon, pag ayaw na ng nanay, ayaw na rin ng anak. Anong klaseng pananampalataya yan? Anong klaseng pananampalataya mayroon ka? Pag wala ka ng kasama, hindi ka napupunta sa simbahan. Pero itong mga matatanda sa pananampalataya na inaaral natin sa Biblia, iniwan ng kamag-anak, nagpatuloy pa din. Hinadlangan ng tatay, nagpatuloy pa din. Na meron dito si Sarah na walang lakas, hindi nagpahadlang para hindi niya panghawakan yung pangako ng Diyos. Imposible na yun. Kahit siyensya, hindi na gagawa ng paraan yun. Sa panahon nila, no, wala pang St. Luke's, no? Wala pang mga fertilization na nilalagay sa plato. Wala pang ganun. Pero pinanghawakan niya yung pangako ng Diyos at hindi siya nagpahadlang. Oo. Kaya, kung isipin mo, ang pananampalatayang Kristiyano ay radikal na pananampalataya. Anong ibig sabihin ng radikal? Kontra sa custom. Kontra sa nakasanayan. Pagkat mamahalin mo yung hindi ka mahal-mahal. Gagawin mo yung mga bagay na hindi ginagawa sa sanlibutan. Magiging yabang mo yung kahihiyan ng krus ni Kristo. Hindi ba radikal yan? Ang mga radikal na Islam, pumapatay sila para sa kanilang pananampalataya at radikal sila. Walang gumagawa ng gano'n. Tayo, hindi tayo tinuruan ng Diyos na manakit ng kapwa. At tinuro sa atin ng Panginoon, ipangaral mo kung anong katotohanan kahit walang naniniwala. Tumayo ka sa matuwid kahit ang mga tao salbahe. Mahalin mo ang Diyos kahit ang mga tao lovers of themselves more than lovers of God. At huwag kang magpapahadlang diyan. Preach the word in season, out of season. Maging ready palagi ang mga anak ng Diyos sa lahat ng mabubuting gawa. Samantalang ang mga tao sa sanlibutan ito, pag pinagawa mo ng mabuti, ang daming angal. Ang daming negative na iniisip. Susunod lang sa Diyos eh. Pero nawa, huwag tayo magpadlang. Kasi may pananampalataya tayo. May pananampalataya tayo. Dahil sa mga taong nagpapadlang, hindi ako maniniwala may pananampalataya sila. Saan ko nabasa? Sa Bible. Sa Bible ko nakita. Kaya sa panahon na ako mahadlangan, sasabihin ko, Panginoon, palakasin mo ang pananampalataya ko. Kung may mga bagay sa buhay natin na hindi natin mabitawan, bitawan natin para sa Panginoon. Kung hindi mo mabitawan yan, wala kang pananampalataya sa Diyos. Sabihin nyo nang salbahin preacher ako. Pero kung hindi nyo ititigil yung mga kasamaan na ginagawa nyo, wala kayong pananampalataya sa Diyos. So, kung alam nyo na yung mga bagay na ginagawa nyo, yun ang hadlang para hindi kayo gamitin ng Diyos. Pag hindi nyo tinigil yan, wala kayong pananampalataya sa Panginoon. Naglulukuhan lang tayo. Buti pa, humingi tayo ng awa sa Diyos. Kilalanin natin ang Diyos, siya ang Panginoon ng ating puso at buhay. At karapat dapat ang Diyos sa lahat ng mga mabubuting bagay sa buhay natin. Kahit gawan niya tayo ng masama, may plano ang Diyos sapagkat ipapakita ng Diyos ang kanyang kapangyarihan. Kahit gawan ako ng Diyos ng kontra. Kahit sa ulo mo lang bumabagyo, niloob ng Diyos yun. Pasalamatan mo ang Diyos. In everything give thanks, for this is the will of God. Sa mga
kapatid na nagsisikap sa pananampalataya, pagpalain kayo ng Diyos. Sa mga kapatid na hindi nagpapahadlang sa kanilang paglilingkod sa Panginoon, pagpalain kayo ng Diyos, ipinapakita nyo ang inyong pananampalataya. Kahit wala kayong pera, kayo ay nagpapagamit sa Diyos. Sabihin kayo, palain kayo ng Panginoon. Kasi hindi ka pauubusan ng ibibigay sa Diyos. Totoo yan. Hindi ka mauubusan ng ibibigay sa Diyos. Bakit? Buhay ka pa. May oras ka. May talento ka. Ipagamit mo yan sa Diyos at huwag kang magpapahadlang. Dumating man yung mga temptation sa buhay mo para hadlangan ka na maging epektibo. Isipin mo lagi, Diyos lang ang karapat-dapat na makinabang sa buhay mo. Bisan magpapagabi ka rito para tapusin yung mga bagay para sa Panginoon. Kung yan ay para sa Panginoon, pagpapalain ka ng Diyos. Maging matatag kayo. Yung mga mahihirap na bagay sa buhay nyo, minagsisikap kayo pumunta sa simbahan kahit mainit. Pagpalain kayo ng Diyos. Oo. Pero kung pupunta ka sa simbahan, kung gusto mo lang, magsisi ka sa kasalanan. Hindi na tutulungan ko sa'yo. Hindi ako magsasorry para diyan. Kasi nabasa nyo, black and white sa Hebrews 10:25, forsaking not the assembling of ourselves. Di baling sabihin sa akin na hindi ako masyadong makatao. Huwag lang sabihin hindi ako makadiyos. Because blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly. Ano yung sabihin ng ungodly? Hindi makadiyos. So, pangarap ko sa lahat ng mga members sa church, maging kagaya sila ng puno na nakatayo sa tabi ng dagat. Na ang kanilang buhay ay nakaayon sa salita ng Diyos. Tubig na nakatayo sa gilid ng batis. For the Lord knoweth the way of the righteous, but the way of the ungodly shall perish. Tulungan tayo ng Panginoon. Manalangin tayo. O Lord, by Thy mercies, sa awa mo lang, Panginoon, kami makakatayo. Kung wala ang awa mo, titigil kami, susuko kami. Because ang gawain ito na pinagawa mo sa amin ay hindi birong gawain. Kinakailangan pa ng iyong bugtong na anak na si Jesucristo magkatawang tao para gawin ang gawain ito. Hindi ito gawain pang tao. Gawain ito ng Diyos. Panginoon, hindi kami Diyos. Pero nung umakyat ang Panginoong Jesucristo sa langit, sinabihan niya ang kanyang simbahan na ako ay sa inyo palagi, even unto the end of the world. And so we claim that promise. Na bagamat kami, hindi kami mga Diyos, merong isang buhay at tunay na Diyos na nasa aming kalagitnaan, na kumikilos sa aming buhay. Panginoon, nawa sa panahon ng pagtukso, sa panahon ng pag-uusig, sa panahon ng testing, panahon ng pagsubok, may pakita ng mga anak mo ang kanilang pananampalataya. Na ibigay nila ang para sa iyo, ang kanilang oras, ang kanilang buhay, ang kanilang mga resources, ayon sa iyong kalooban. Kung hinihingi mo sa kanila, kilalanin nilang ikaw ang karapat-dapat. Lagi kaming magtitiwala sa kung ano ang kaya mong gawin sa aming mga buhay. Noon at hanggang ngayon, hindi ka nagbago. Hindi ka bumibigo sa kanila na mga may pananampalataya sa iyo, sa Panginoon Diyos. Nawa ang salitang ito ay gawin mo, patubuin mo sa lahat ng puso na mabuti ngayong umaga, na tapat at mabuting puso ngayong umaga, na nakinig ng iyong salita.
Salamat po sa iyong kabutihan sa amin. Sa pangalan ng Panginoong Jesus, naming Diyos at tagapagligtas. Amen. Tumawid tayo.